Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Simply Pinoy Almusal. Mga kapudibis, meron po tayo ditong pritong bangus, sardinas at sunny side up egg. At meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis ng kamay namin. Mahantang kay Kapampangan. Mangantana po. Opo, Kain mahantang. tayo. Simpleng pagkain, masarap yan. Ano unang subo natin, Bala? Tanggalin ko muna to. Siyempre, itong bangus. Ito yung sardinas natin, naman. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo. Gusto sarsa? Gusto mo? Suka yung gusto ko. Suka. Yan. Ano? Sarap. Taba ng bangus, oh. Sarap nito. Sabi mo boneless. Meron pa. Malabo yung mata yun. Malabo yung na, mata. Naboboneless. Nagbudol ka. Si ate. Ito na. Tigisa na tayo ng egg.
Palat na lang. Hayang na. Meron yung ilong ko. Sarap. Ubus oh. Yan na lang natira, suka na lang. Ayun mga kapodibis, naubos po namin ang simpleng Pinoy almusal. Napakasarap po talaga. Tsaka nagugutom din kami ni BBM. Yes, mga kapudibis. Shoutout Laya Payawan, Siopaw, Baby Allison, Regina May Banyares, Cherry May Makalisang, shoutout sa inyo, we love you all. I love you all. Team Matibay po. Team Jason, Matibay. Jason Laksamana, Yorwa, Senior Maymay, Smads, Ellen, Estela Batosin, Edenia, and Saleh. Jessie Pastaran at si Mamita Brenny Lagangan at si Christine Cecil Ogawa. Ayan, we hello miss you po. I miss you po. Tsaka si ano. Si Nancy Susan. Tsaka si ano. Sino pa? Si Nanay, ano. Nanay. Nanay Marina Kaluya. Yes, Shoutout po Nanay. sa'yo, Nanay. Love you. Ayan na. Yes, mga kapudibis. Meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, at syempre, cook like crazy, mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo aming videos, please don't forget to So like, share, and subscribe. Thank you. We love you.